Wala, if I may, number one, ask some questions. Number two, maaari ba akong magsumbong kay Tulfo? Pwede. My honorable colleague from Pateros, Senator Alan Peter Cayetano, go ahead, sir. So I'll start with yung isusumbong ko sa inyo, and hopefully you will support this, and I'm willing to be a part of it if you will support it. Actually, when I filed the bill for the Migrant Workers Act in the 17th Congress, hindi pa to masyadong uso, but because of President Duterte and his initiative and Senator Bongo's adamant and focused lobby to have a department, there were different versions, no? And of course, maganda yung version ng Senate. Pero yung version po namin sa House was creating the Department of Overseas Filipino Workers and Foreign Employment. To your point kasi, Senator, kung ang mga departamento sa umpisa pa lang mamimili na ng mga bansa at ng mga trabaho na less ang abuso, less ang problema natin. So, dun sa version na pinasa ngayon, parang sa migrant workers lang ang focus. Hindi sa Filipinos overseas, nor sa foreign employment. Just as an information. And I think that's something we can do to improve the law. No? I'll give you a specific example. No? We were working with China. I don't know the exact numbers now, pero a couple of, maybe 100,000, a couple of tens of thousands in mainland China ang nagtatrabaho at tinotolerate. No? Sa Hong Kong, it's anywhere between 150 to 250,000 ang nasa Hong Kong. No? But those working in Hong Kong and those working in Shanghai and some in Beijing are much safer than areas that have the kafala system. Mas madaling tumawag ng pulis, mas madaling umalis sa bahay, mas madaling tumakbo sa embassy, hindi kino-confiscate yung cellphone, hindi kino-confiscate. Ang problema, hindi natin pinush na maituloy ito. Hindi naging nagka-problema between the Labor Department and the DFA and the politics because maybe of the South China Sea. So, that is an example, no? Na, yes, Filipinos have to go out of the country to look for work. Pero tama yung point nyo. Bakit saluhin na lang pag may problema? Ba't hindi tayo gumawa ng paraan na humanap tayo ng mga trabaho para sa kanila na less ang trabaho at pag-abuso? Would you agree with that? Yes, Madam President, I 100% agree with Senator Alan Peter Cayetano, the good senator from Taguig. You are definitely right. As another example is Hungary. Aside from offering us a scholarship, they were working on employment opportunities there. Pero medyo may problema ng konti ang Hungary sa EU because mas conservative. So there are many examples, but the first point I wanted to make is that I'm very happy that you have the committee and we created the committee because together with the Committee on Foreign Affairs and the Labor Committee, I think we can pressure our departments to have job openings or to create employment in places that it was safer to work. Before the Ukraine and Russia conflict, I was personally talking to Minister Lavrov, the foreign minister of Russia, and they were very open to giving social protection to Filipinos there. And during Duterte's time, President Duterte's time, dumami ang nagwo-work sa Russia at maganda ang touring sa kanila. So the point I have to say is that while it's true that beggars cannot be choosers, we are not beggars in terms of saan pwedeng ipadala ang mga Pilipino. Maraming places around the world na in demand ang Pilipino. And even when you say, for example, the Arab world, no, or the Middle East, no, it was a pleasant surprise when we were in Bahrain, where the grandson of the king was speaking straight Tagalog, Filipino, and then with a piece of paper was speaking Bisaya. And the king told President Duterte, it is because their nannies are Filipino and medyo nauso sa kanila na meron silang secret language na mag-Filipino. But my point is this, they may be kasambahay, they may be nannies, pero mataas ang tingin sa kanila. Ang next generation ng mga elite at ng mga royalty sa ilan sa mga bansa sa Middle East, mataas ang tingin sa Pilipino. Unfortunately, may mga bansa na mababa ang tingin at dito yung mga abuso. Which goes to my question, is it correct, Senator Tulfo, that from the gentleman from Isabela, more or less 10 million abroad, if my statistics are still correct? Around 1.7 million as of 2020. Yeah. 1.7 are contract workers. That is correct. 3.5 are OFWs, kasama na yung walang contract, and 10 million Filipinos. So this include Filipino-Americans, etc. No? Okay. More or less, no? Not to go into the complete details. Doon po ba sa mga nagsusumbong sa inyo, may napansin po ba kayong trend? Meaning, is it from everywhere or there are certain countries, even if we don't name that countries, na mas marami doon ang nagko-complain? I-name ko na po, pangalanan ko na yung bansa na yun kasi, but before I would answer your question kung alin bansa ang maraming reklamo, gusto ko lang pong maidagdag, tama po kayo nabanggit nyo, meron bang ginagawang pag-imbestiga ang ating gobyerno bago magpadala ng OFW sa bansa na kung saan ay meron pong nangyaring kaguluhan? Wala po. Basta't padala lang po yung ating mga recruitment agency, maybe in cahoots with other government
offices, agencies, kaya napapadala, pag napadala po doon sa lugar na alam naman nila maraming mga OFWs napapahamak at may kaguluhan, yun na po na napapahamak na po yung ating mga workers. Now, going back to your question, kung alimbang bansa ang palaging merong reklamo kung natatanggap ng aking tanggapan, yan po yung UAE, Kuwait, Saudi Arabia. Okay. I'll confirm that as former Secretary of Foreign Affairs. No? The difference lang ho is sa UAE, it's more of yung trafficking at expired ang kanilang working visa. No? So, nagmamalimos tapos napupunta nga at minsan kapwa Pilipino pa nagbebenta sa kanila. No? Unlike po sa Kuwait at saka sa Saudi, which goes to my second question, may napansin po ba kayong trend dun sa mga inaabuso kung anong klaseng trabaho? Meaning professionals ba, kasambahay, mall workers, etc. Thank you for that question, honorable colleague from Pateros, Senator Alan Peter Cayetano. Yeah, yung trend po ng mga OFW na nagsusumbong sa akin, yung palaging naapi ay doon sa group ng mga domestic workers. Bibihira po yun sa mga skilled. Kasi po sila mga educated at matataas pang sweldo at maayos po yung kanilang mga employer. Hindi po sila gaano naapi. Yung mga domestic helpers po, yun ang palaging api. Sa sinabi kanina ni Senator Cayetano, yung sa passport na kinukumpiska, tama po kayo. Hindi po dapat yan, kinukumpiska. May patakaran na po, may pag-uusap na hindi dapat kinukumpiska yung mga passport para in case of emergency. Yun ang po pinaka-ID nila na para sila ay pwedeng humingi ng tulong sa embahada natin o sa mga pulis doon. The problem is, hindi po sinusunod yan ng mga employers, particularly mga Arabo. So there are so many times na kapag yung OFWs natin nakaalis ng bahay o tumakas dahil hindi na po nila matanggap yung pang-abusong na kanila pong nakukuha mula sa employer, sila po ay hinuhuli ng pulis dahil nga po wala silang passport. At ang masakla po nito, meron na pong ebidensya na sila po inabuso, marami na mga bruises, marami na pong indikasyon na talagang they were tormented, pero hindi po sila pinaniwalaan ng mga otoridad, ng mga pulis na Arabo. Yung po ang pinakamahirap kasi, Madam President, sa Saudi, nagkakampihan sila. Parang sinasabi nila sa ating mga OFW, nito mga pulis na Arabo, kasalanan mo kung ikaw ay na-rape, kasalanan mo kung ikaw ay minaltrato kasi pumunta ka rito. Kung wala ka sana rito, hindi ka sana naabuso. Yan po kadalasan narinig ko po na sinasabi po ng ating mga OFW kapag sila po ay nagpag-usap sa mga pulis doon sa Saudi, hindi po sila tutulungan. And I may add also doon sa sinabi po ni Senator Cayetano, totoo po, kailangan nila ng numero ng ating mga embahada para sila po ay matulungan. But in some cases, marami na po ako natanggap na reklamo na kapag tumatawag po yung ating mga OFW, distress OFW sa Polo, hindi po sila sinasagot o walang sumasagot. And I can still remember up to this very moment, this was many years ago, ako po mismo tumawag sa Polo. Yun po ay mga bandang lunchtime. At nung tawagan ko po yung Polo para ilapit po ang reklamo ng isang OFW, ang sabi po ng taga-Polo mismo sa akin, pasensya na kasi ako'y nagbibilliards, ayoko madisturbo. Ganun po kalala ang sitwasyon noon. Pero nagbago na po ngayon dahil wala na po kinalaman ang POEA, ang POLO, ang OSWA at ATN. Yan po ay kinonsolidate na sa isang departamento at yun po ay Migrant Workers Office. So isa lang pong tatawagan ng ating mga OFW na kailangan ng tulong. Pwede po silang tumawag sa isang hotline directly para itong hotline na ito magbibigay sa kanilang rescue in case of an emergency, or they can call their relatives here in the Philippines and their relatives will get in touch to that hotline. Unlike before, tatawag ka ng POA, tawag ka ng OWA, OMWA, marami tinatawagan. Now, with the creation of Department of Migrant Workers, isa lang pong pwedeng tawagan, yun nga pong yung hotline, or if you prefer, sa Migrant Workers Office. And isa pa nga po, yung nabanggit po ni Senator Cayetano na yung mga OFWs natin napapagod, I've heard stories na three-story building and 5 family ang nakatira doon sa 3-story building at isang OFW lang po ang nagtatrabaho. Just imagine, kung dito nga po, in my case, halimbawa, meron po akong 5 kasambahay at 2-story lang po yung tinitirahan kong bahay, napapagod na po yung mga kasambahay, tinutulungan pa po namin. Yung pa kaya 3-story building, 5 family at isang OFW lang po nagtatrabaho. Pag nagreklamo po, nasasaktan, nabubugbog at hindi pinapasweldohan at yung sinasabing ginugutom, tutupo yan, hindi po pinapakain. Kung pinapakain man, panis-panis po. Kaya kadalasan yung OFWs po natin, pag meron pong kapitbahay na mabait at meron Pilipino na swerte, ang kanyang amo ay mabait, nabibigyan po ng pagkain na parang hayop na tinutubungan ko sa Bisaya na para makakain lang siya. So ganun po talaga kay katindi yung mga sitwasyon na sinasabi po natin, tinatawag ng mga bayani. Tinatawag natin sila mga bayani pero ang turing natin sa kanila hindi mga bayani, pinapabayaan natin sila na para mabasahan. But this time, under my watch, bilang committee chairman ng migrant workers, that's not gonna happen anymore. Never.